Intern Gina. Oh, how is your, ano? How is your, ano, how is your briefing? Na-brief ka na ba ni, ano, ni Carmi? Yes po, kanina po. Okay. Matanong ko nga, are you an intern or a student? Intern, uh, actually, tapos na po ako sa internship nung April. Ah, uh, nung mm. April lang po. I see. I see. Ayan. Oh, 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 welcome to ano to this particular internship. Tingnan nga natin kung anong kung anong topic ngayon. It's why continuous learning is important for freelancers and pa. Oh, pasensya na nakalimutan ko. Bangay, eh, ano na ako eh. Parang na <laughs> lutang na ako ngayon kasi dahil sa meds. Kasi medyo medyo iba ang ano. Yeah. <laughs> medyo ibang feeling. Ibang takbo ng utak. But anyway, okay. Nandito si Aisa. Aisa, how is our weather out there? Hello po. Uh, Karina po, medyo humid. Eh, lagi na po. <laughs> Oo, oh, aambon uh, iinit. Aambon iinit? Saan ka ba? Sa silang po. Silang Cavite po. Ah, okay. Alas magkaparehas tayo ng weather. Ah, ganyan din dito. Medyo, ano, medyo may sayad ang weather iinit, uulan, iinit, uulan. Kaya, kaya nga nakakaano yan, nakakasipon eh. So, yeah. Do we have other... Are, are we supposed to wait for other guests? Nasaan na yung iba? Nasaan na kaya yung iba? Sandali. Let's see. Let's see. Okay. Ala, pati si ano, pati si Carmi nagpapanik na. Ayan. pati si Carmen pa na. okay. There you go. Eloiza. Eloiza. And good evening. Oo nga pala, no? Evening na pala. Lagi madilim dito sa lugar ko eh. Kaya hindi ko alam kung morning or evening eh. Well, how's your... Maliwanag dyan sa inyo. I've been... Reflection lang ba yan? Kala ko ano? Kalo ko sa labas, kalo ko bintana sa labas, kako sana ba't maliwanag dyan sa inyo? <laughs> saan bang ano? Saan ang location mo, Eloisa? Bagyo po, Baguio. Baguio? Oh. Yes, po. Kap kapit pa, ah, kapit pa, Trinidad. Trinidad ako. Ah, ay, ah. oh. Ito ako sa ano, sa may tamai long longlong uy malapit din bandang longlong -long. so malapit ka sa ano sa bagong tourist site ng Baguio yung ano na to Igorot uh, Stone Kingdom tama Eloisa wala yat ako oo oh Yeah, something's happening there. So malapit ka pala Eloisa sa ano sa Stone Kingdom. Igorot Stone Kingdom. Ah, yes po. Oh, uh, yeah. 20 minutes na lakarin. Mm. Yeah. 20 minutes na lakarin. Eh uh, ladies and gentlemen, pag pupunta kayo ng Baguio at balak niyo pumunta sa ano sa Igorot Stone Kingdom na 'yon, yung bagong ano, bagong tourist spot ng Baguio. Um, most recommended na ano na wag wag niyo dalhin ang kotse niyo kasi wala kayong ano, wala ang parking space doon. At uh, kahit anong oras pa kayo pupunta doon, mauunahan kayo ng ibang mga turista. Maghanap na lang kayo ng ibang spot. Mag-commute kayo at mag -ano kayo. Maglakad na lang kayo. <laughs> Kaya yun ang measurement eh. 20 minutes na lakarin papuntang Igrod Stone Kingdom. Yun ang ano, location ni Eloisa. Particularly doon sa lugar na yun, ladies and gentlemen. Kasi medyo makipot yung ano eh. Makipot yung kalsada. And... It, uh, ano, mahirap, ano, mahirap na pa, pa, palakihin yung, ano, yung kalsada pupunta doon. So, strongly advised lang, ladies and gentlemen, mag-commute kayo. Mag-commute kayo kaysa naman sa, ano, sa maano ano, kayo, ma, maperwisyo kayo sa kakahanap lang ng, ano, ah, ng parking space, ah. Ganun doon sa, ano, so, sa... lang kung, ano, kung maaga silang pupunta kasi meron, meron yata silang, ano, doon, ah, uh, kapitbahay ng Stone Kingdom, may ginawa silang, ah, uh, rent uh, pagrentan ng ano mm. yung parking yung ano parking mm -mm. parking pay parking ganun mm -mm. oh that's nice that's nice ay Ma Maaga kayo, ladies and gentlemen. <laughs> uh, ano na ito nasabi? Sabi ni uh, kung mobile phones man din nag-upgrade ng mga models, mga technologies, nag innovate dapat tayo din nag-upskill kasi malaki ang competition. Kailangan hindi mapagiwanan. Remember, mas maraming skill set, mas mataas ang value. Wow! Nasa topic na siya agad, remote Okay, Dane, that's not, that's so nice. Very good. Nasa topic na agad tayo. Ibig sabihin, pinaghandaan na, ang, ano, pinaghandaan na ang usapan natin ngayon. Bale, I think ano nagpas lagpas na tayo sa sa oras eh kaya pag-usapan kaya natin itong ano itong topic natin ito. Um sino man ang ano ikalimang guest, Carmi? Sino man ang ikalimang guest? I ay ikalimang guest. Ika ano ikatlong guest, i pasok na lang siya anytime, okay? Simulan na natin. Uh, let me see. Let me go to Ikaw nga ano intern. uh you click on on the on your right side on your right side of the screen click on brand ah um. anong brand po sir nakita nakita mo yung brand yes. na tag under bands, click on it and then scroll a little down. Hanggat sa makita mo under video clips, and then ang Flip Chat and Chill Intro. Okay. Show. Click on it. Okay. okay. Good evening, everybody, and welcome back to another episode of Flip Chat and Chill, where we get to bring people to talk about the ins, the outs, the ups and downs, the good, the bad, and the beautiful about freelancing, ladies and gentlemen. Let me just ask you, ladies and gentlemen, to please share this, I uh, know, share this episode on your Facebook wall at Kalatkarin niyo mga kaibigan niyo sa na dito sa Flip Chat and Chill. natin ang topic for tonight, which uh, is in turn our topic for. tonight is why continuous learning is important for freelancers. Why continuous learning is important for freelancers. And in turn, sabi mo, na bang uh, ang nabanggit mo na katatapos po lang ng internship mo nung ano, no, nung, when was that again? April po. April, April. And from that time, have, uh, have you still been learning hanggang ngayon? Yes po, continuous ang learning continuous ang learning. Ayan, ladies and gentlemen, it is important, ladies and gentlemen, to continue learning in order to progress in our career as freelancers. Kaya, ladies and gentlemen, sabihin nyo nga kung if you need more learning, pakil pakilagay nga sa comment section, pakisabi kung kailangan nyo pa bang mag-aral o okay na kayo? Okay na kayo? Do you think you're already okay now? Are you ready to get into freelancing? Or meron na ba kayong mga client uh, para masabi nyo na, oh, I'm good, I'm good, okay na ako? Or do you still desire to continue improving your skills as freelancers? Ilagay nyo nga sa comment section, do you want to keep on improving or not? Sabi nga ni, ano, sabi ni Dane dito, kung ang mga mobile phones, monthly nag-upgrade ng mga models, mga technologies nag i innovate dapat tayo din nag upskill kasi lumalaki ang competition. Kailangan hindi mapag-iwanan. Remember, mas maraming skill sets, mas mataas ang value. See, that's a very, very big reason, ladies and gentlemen, why we need to keep on learning. Ayan. So, before we we actually talk about this topic, medyo late na tayo. Pasensya na po, ladies and gentlemen. In turn, how about you do your first task? Patiin nga natin ang mga ano natin, ang mga uh, early birds natin. Yes, meron tayong early bird. Uh, si Miss Jocelyn Kultura. Good evening po, Sir Phoenix and guest. Yan. Good evening po sa lahat ng viewers natin tonight. And meron tayo kay ni uh, Jean, Jane Aldon Gabin Good evening, watching from Santa Rosa, Laguna. Good evening po sa inyo lahat. Sino pa? Uh, Basahin mo lahat ng mga ano, ng mga nag-comment, naka-comment ngayon. Isa, ito, Facebook user siya, watching from Naga Good evening. And uh, meron tayong comment here, uh, Sir Phoenix. ah uh, yes, I need to learn more to gain more. All right. Okay, something's happening to StreamYard at mukhang naging Facebook user ang pangalan ng ibang mga yes. ibang mga ano natin, mga nagko-comment dito. Sige lang ladies and gentlemen, mag-comment lang kayo for sure na ready ang Let me see. What what's what tingnan natin kung ano. Uh, Carmen, tingnan mo nga kung Facebook user pa rin ang lumil lumilitaw sa live stream natin sa ano sa Facebook. But ayan. Ayan, may mga lumalabas na watching from Pangasinan. Hello po, Myra. And Narbin is here with us as well from Zamwanga. Sino kaya itong Facebook user na ito? <laughs> ang dami mga nangyayari. Ang dami nangyayari. Sige, let's start with why continuous learning is important for freelancers. Sa una, let me ask nga, uh, Eloisa. Eloisa, gaano karami ang natutunan mo before you entered freelancing? um ano <clears throat> kasi nung last year kasi last year ako nagsimula uh, mm. kasi dati dati nakikita ko lang siya sa Facebook so wala akong idea paano paano gawin to um so ang ginawa ko dati is <clears throat> uh, nag YouTube lang ako YouTube YouTube ganon tapos um uh, ang unang sinalihan ko kasi dati dati is agency so yung agency na yun yung mm. naging first naging first um, work ko doon um, email email support ng Shopify uh, ng client Shopify uh, yung client nila shop, may Shopify siya shop, pero ang uh, alam ko malaki malaki siyang ano eh malaki siyang shop kasi bakit siya nangangailangan ng ganun kadami na um, email support that time so doon mm -hmm. ako natuto <clears throat> nalaman ko yung mga mga tools na ginagamit um tapos pag na, natapos kasi yun uh, one month tapos pagkatapos noon meron ulit bago silang uh, <clears throat> client na nag-onboard so grinab ko ulit agad yun uh, yun ay ano um CEO siya ng uh, translation so ang naging task ko doon is uh, ako yung nagsusort ng email niya. So, yun ang tinatawag niya lang email management. So, doon ako lahat talaga natuto. Tapos, meron siyang uh, binibigay sa akin na task like um, uh, sa Canva design. Kasi ano siya eh, yung kumbaga, di ba kung, di ba tayo, tayo kung nag-search ka ng mga website, meron yung ano yung mag-select ka doon ng, uh, ng language. Uh, either English or Spanish or kahit anong aning language. Tapos kung kung Spanish ka, uh, meron yung yung website kasi magiging Spanish na lahat. Pero all in all kasi mm. nung, yung original na website na yun English. So yung may-ari ng company na yon, iko-contact niya yung client ko, uh, ita-translate nila in Spanish hanggang sa mm -hmm. image hanggang doon sa hanggang sa mga letterings pero yung letterings kasi sila pero yung image ako kasi yung um, ako yung nagpapalit kasi meron yung image kumbaga yung parang um kumbaga ito uh, yung battle tapos in English uh, di ba yung picture kasi ng battle ganyan tapos meron siyang English na nakalagay sa image uh, mm -hmm. tatakpan ko yon tapos papalitan mo ng um, mm -hmm. ang yung yung translation na Spanish. Mga ganun doon mm -hmm. ako natuto sa mga Canva kasi dati hindi ko alam 'yung mga 'yon. Um 'yung uh, click up ganon, uh, natututo natuto lang naman ako sa mga naging client ko kasi uh, naging thankful ako kasi sila 'yung nagturo sa akin. Kasi talagang sa pagiging freelancing talaga um, talagang dapat prepared ka rin, hindi pwedeng 'yung sasabak ka na lang sa gira na wala ka talagang baon na bala ganun. Kaya ano, mm I love what you said there. I, I love what you said there. Sabi mo kailangang handa ka, kailangang may baon ka. Uh, the, the the thing is, ladies and gentlemen, may sinasabi natin diyan sa atin, sa sarili natin eh. Kailangang nakahanda ako, kailangan okay na okay ako, kailangan marunong na ako, kailangan magaling na ako. That the thing is, uh para sa akin, there lies the problem. Kasi pag pag sobra naman ang preparation mo, kailangan ka magsisimula. Kailan ka naman magsisimula. Yun, yun naman ang mahirap sa ano sa, sa preparation. So let me go to to Miss Isa. Gaano ka ka-prepared bago ka sumabak sa ano sa freelancing? Actually po, hindi ko naman masyad, hindi ako masyadong familiar sa freelancing kasi nag Nag BPO po ako mga 3 years tapos bigla na nga lang ako nag-resign. Tapos wala akong idea kung anong skill set yung kailangan ko. So, ang ginawa ko na lang po nag-resign ako, uh, sinerge ko na lang, nag-enroll po ako, nag-enroll ako sa, sa bootcamp. And then mm -hmm. ang mga first task ko po, actually ang first is nagagawa lang ako ng chart sa Excel, mga sales chart, mga gun chart. Tapos mm -hmm. simple data entry task, hanggang naging uh, transcription, gumagawa na rin po ako, verbal and written. Tapos, siguro ma matagal din ng ganun yung mga ginagawa kong task. Kaso, syempre, pag kasi nag-focus ka lang sa ganun, I mean, hindi naman lang kasi talagang stepping stone talaga yung ganung yung mga ganung task eh. So, parang eager, eager po kasi talaga ako na ano eh, mas matutunan pa yung mas madami. Kasi, the more you upgrade your skills at kasi, Uh, yung pwede ka nang makipag-negotiate sa rate mo, 'di ba po? Mm. So hanggang naging uh, general admin ako. Sa pagiging general admin ko naman kasi sobrang parang nag-prepare muna kasi ako bago ko pasukin yung pagiging general admin. Kasi ang gusto ko naman yeah. sa pagiging general admin is yun nga, from the word itself general po, madami talaga akong matututunan. 'yung mga 'yung mga bagay na hindi ko akalaing magagawa ko, nagagawa ko na ngayon. Akala ko kailangan graduate 'yung ba, may bachelor's degree ka para magawa mo. So 'yun, kailangan lang po talaga maging ready ka doon. Tas ngayon po, hanggang naging executive assistant na po ako ng mga CEO sa uh, internationally, like Los Angeles hanggang natuto na rin ako ng content management. Ayun po. Hmm. So, para sa akin po, kasi hanggang ngayon po, kahit madami na rin akong client, panami na rin akong nagagawa, parang gusto ko pa rin po talagang matutunan yung ibang bagay. Wow, I like that. And at least gusto, hindi ka napipilitan, right? Yes po. yeah, yan. Yan, yan ang, yan ang masarap pakinggan. Eh. And ladies and gentlemen, it just comes in naturally. Eh this desire to do more it just comes in naturally hindi pa yung ano hindi yung porke I, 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 know that sabi ni Eloisa uh, matututo ka dahil sa client mo you, but your client will not force you to improve kapag wala ka talagang desire na mag-improve nasa sa rin ladies and gentlemen kung, kung gusto mong mag-improve just like with Isa here kung kailan mo gustong mag-improve doon ka mag start na mag, na mag aral din. So regardless of what the client says, kung kung ayaw mo talagang mag-aral, then you will say pass client. Gusto sa, sa, ibang client ako. Yung gusto ko yung ano yung uh, ipapagawa lang sa akin yung alam ko. Pwede mo namang gawin yan eh. But internally, mangyayari yan, change na yan, na gusto mong mag-aral pa, gusto mo ng more, gusto mo ng more. So, you Uh, it doesn't really matter whether you want to improve now or you want to improve tomorrow. Darating at darating pa rin yan instinctively. Although, sabi ni Aisa, of course, uh, yung, the rates will also go higher the, the higher your skills are. We know that as a general concept, ladies and gentlemen. Let me go to Dane. Dane, kailan ba dapat mag ang isang freelancer beginner freelancer na sabihin na i want to know more so that i can earn more um sa akin uh pag yung mindset mo is uh, na manage mo na um, hmm. kasi kasi yung yung experience yung skill set pwede mo kasing aralin eh. Pero yung mindset na gusto ko to, um, kahit na ako hindi ko alam, gusto ko mag-try. So, uh, kahit ano man yung maging resulta, uh, okay lang, tatanggapin ko. Pumasama na ko hindi, at least experience. Yun yung mm -hmm. madalas sa mga uh, freelancers na bago or even mga aplikante sa bagong trabaho na nag sila kasi natatakot silang subukan kasi walang kasigaraduhan. Um, hindi nila alam kung magsasaksa sila o hindi. Yun. Kailangan malabanan natin yung mindset na yun. Na mawala yung, ano, yung pag-aalilangan natin. Mm -hmm. Ngayon, pag, naalis na natin yon mga pag-focus na tayo ng mabuti sa kung paano tayo magsisimula. Kasi ako nung nalala ko nung, nung nag-start ako, uh, iniinganyo lang ako ng kapatid ko. Pero sabi ko noon, hindi ako para dyan. Uh, mm -hmm. Sabi ko, ito na lang ako sa ano sa BPO kasi regular naman ako na ano na sumasahod may dumarating na pera may may benefits ako um, pero nakikita ko kasi yung kapatid ko na Kumpara doon sa work ko, uh, nasa bahay siya, tapos pag may mga mga gusto siyang puntaan, holiday events na pupuntahan niya, yung mga advantage na yun, nawala ako. Mm. So yun yung nag, unti-unti nagpabago sa my, mindset ko na sabi ko gusto ko balang araw may experience ko rin yung ganyan. Kasi 11 years ako sa BPO, sa opisina, naka lang ako doon. Doon ako nagsia-celebrate ng mga birthday ng mga kamag-anak ko, holidays, sa opisina ako. Mm -hmm. Kasi alam naman natin sa BPO, magpapail ka lang ng leave, pahirapan pa, paayakan pa mm -hmm. kung hindi ka malakas eh. So, kailangan ng sacrifice lang talaga. Kaso ako, dumating na ako sa point na sabi ko sa sarili ko na ayoko na. Ayoko na ng ganito na puro na lang ako sakripisyo. Gusto ko naman, kung nagagawa ng ibang tao na magtrabaho, nakakapag-travel, makasama yung pamilya, at the same time, nagagawa yung tatlong na yun, baka naman kaya ko. Kaya ko din. Mm -hmm. Tapos yun, nag-try -nag lang ako talaga. Doon nag-change yung mindset ko. I love that. Changing your mindset. Ay, ang ganda ng sinabi ni Dane, ladies and gentlemen? Because you need to let go of your fear. That is where you get to start learning when you let go of your fear. And you know what, ladies and gentlemen, this applies to each and every one of you. Lahat kayo, pati yung mga balak pa lang. Balak pa lang na pumasok sa freelancer. And the freelancing, maraming fears dyan. Maraming fears dyan. And you know what, ladies and gentlemen, pati pagpasok ninyo sa freelancing but pag sabihin ninyo na ano na nakapagtapos na kayo ng mga courses tapos nag-apply na kayo sa ano sa mga platforms there's always this fear out there uh, isa sa mga humahad lang sa inyo is yung takot ninyong ma-reject yung takot ninyong mapahiya sa clients niyo yung takot ninyong magkamali but if you start letting go of that ladies and gentlemen that is where you start to learn kasi titignan mo kung paano, paano ka mag-improve instead of focusing on where you will fail, you will focusing on how you will improve, ladies and gentlemen, and that is where the learning begins. So, tama naman ang sinabi ni ano ni Dane. Mindset niyo muna ang asikasuhin niyo before and as you go on, naturally you will start learning, ladies and gentlemen. And you know what? that is even that alone is a learning phase. Kaya wag kayo masyadong mag-obsess sa, oh, I need to learn more, I need to learn more, I need to learn more technically when you haven't even fixed your mindset as a freelancer. Una sa lahat, yung ano, yung time management natin. Kailangan pag-aralan natin yan, ladies and gentlemen. Kahit, dahil kahit gaano pa kayo ka well-skilled, if you cannot manage your time, there is no way that you will be able to have time to learn more. So that the mga basics na yan ladies and gentlemen yung foundation ninyo yun ang dapat na i-focus ninyo so that you'll be able to be comfortable enough to start learning and do more. Eloisa, let me let me go back to you kasi ang sabi mo ang ang basis of your learning is through your clients, correct? Tama? Doon ka nakaipon ng maraming skills. Pero pagdating sa figuring out kung ano yung dapat mong pag-aralan, your niche for example, kailan mo na kailan mo na discover yon? Kailan mo na sabi na, "Oh, I need to focus more on this particular field." Ano siguro? Kasi nang <laughs> nakakatawa kasi diyan kasi um, mayroon akong multiple clients. So parang ang naging trabaho ko kasi is parang general virtual assistant kasi may admin works meron din siyang social media management <clears throat> siguro ang ano ang napansin ko lang din kasi um kasi hindi rin kasi ako masyado sa social media pero um mahirap din kasi sabihin na uh, trying hard mong ginagawa para lang may work ka oh oh oo kasi siyempre ano kasi yun eh, kasi yung naging mga client ko kasi, uh, ni-refer, refer, refer nila ako. So, parang naging madami sila. Na-experience ko pa yung mm. magkaroon ako ng 11 clients. N Naloka ako doon, di ko alam 11 Eww. na pala sila. <laughs> Pero naghati kami ng partner ko yun. Uh, naging madali mm. lang naman kasi yung trabaho yun kasi engagement lang um uh, growing their audience. Kasi hindi ako gumagawa ng content. Kasi sa akin talaga, hindi ako ano ng content kaya ang hmm. naging ano ko lang kung meron man client na magpapagawas sa akin ng social media management um siguro engagement lang growing their audience um, managing their page or their group ganun pero kung magkano ka ng content no sabi ko kasi ito talaga ako magaling tapos kung sa admin support naman uh, doon talaga ako kasi Uh, more on paperworks ako dati, Excel, Google, kahit ano dyan, mm. research, yun lang talaga. So, sa ngayon pa, ang gusto ko lang talagang concentrate yung admin support. Um, pero as of now kasi meron ako mga clients na puro social media. Syempre sa mm. sa hirap ng pagharap ng clients ngayon. Hindi naman sa nakahanap pero sa sa akin lang hindi ko alam sa hindi ko alang sa iba kasi naging tough competition na ang uh, freelancing world ngayon kasi madami nang nagshi-shift into VA um, yeah. sa akin lang kasi inaalagaan ko din yung mga clients ko kasi yung yung client ko kasi na may so, na social media ang work ko sa kanila um, ano kasi sila eh um, ano nang tawag doon para silang network So parang ang, ang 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 business kasi nila is affiliating. So kung meron silang nabudol, <laughs> tawag natin sila mm. sa Pilipinas, Kung may nabudol ka na mag-member sa sa group mo, so yung tao na yon mag mag, uh, mag uh, maghanap siya ng virtual assistant niya para tulungan siya sa uh, pag-grow ng audience niya, pag outreach sa iba-ibang country kasi anywhere of anywhere sa mundo uh, pwedeng pwedeng nilang uh, pwedeng nilang ah, uh, gawin yung business na yon. So ganun, as of yes. now, ganun talaga social media management. Pero ano, advice ko lang kasi kasi sa ngayon kasi siguro nakikita niyo naman, marami kasing mga uh, yung mga newbie um nag-offer sila ng uh, mababa na rate. So, yun. Meron mm. din yung side ko kasi. Kasi, kasi ako yung nagbamanage ng, ng Facebook nila. Kasi as in talaga yung DT, yung login na sa akin lahat. So nakikita ko lahat ng mga nagme-message doon. Pero hindi ko naman in-open. Pero syempre, habang nag-work kasi ako, merong nagpa-pop up na mga message. So nakikita ko, meron din mga nag, uh, cold outreach sa mga clients, mga potential clients. Uh, Nag-offer sila ng $3 an hour. Kaya parang... Mm. Sabi ko, paano kaya kung mabasa ng client ko to. So, parang ang work ko lang pala is $3. yeah. So, nakakatakot yung mga cases na ganun. Yung, syempre, kung may mga may mga existing na silang client, tapos nag, may nag-offer ng iba. Um, pero ang, ang magiging ano mo na lang doon, magiging hold mo na lang yung uh, outcome ng trabaho mo sa kanya para hindi kanya bitawan. Hmm. Kung, kung ganun, na may mga... Kasi marami akong nakikita eh. Kaya ano nakakatawa din na may mga kasamahan mga Pilipino na na ano hindi naman sa sinasabi kong hindi maganda yon pero syempre ang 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 parang yung naging ano lang sa akin is ay ganun pala ang worth ng mga mga VA sa Philippines so parang ganun. so Yes Ano naman uh, minsan din nag-uusap din kami ng client ko um, minsan pero nakikita ko naman na ano uh, uh, sinasagot siya ng client ko, uh, sinasabi niya, no, I already have a VA. Uh, yung mga ganun. Kaya <laughs> nagdagaalala din ako. Kasi meron kasi yung time na meron akong client na medyo nagka-problema yung um, profile niya, nag-account lock. Hindi ko din sure kung ano. Kasi minsan din, meron din silang nava-violate na yung mm -hmm. uh, community guidelines. Um, tapos that time kasi, uh, um, nag-work ako that time sa account niya. Pero, uh, siguro mga after an hour, nag-account nag lock siya, pero nag-log out na ako sa kanya. So, <laughs> tas nung time din na yon nung pagka-log in ko sa kanya, meron din nag-offer sa kanya. So, parang, yun talaga yung nagiging worries ng mga freelancers kung may tough competition. Tapos, yung mga, mga, mag, mga magiging client mo is naka-on budget din. Pero, yun lang ang share ko <laughs> well that is naman. definitely there is definitely a concern kaya nga ano eh kaya nga ladies and gentlemen um, there are two ways there are two ways to keep and gain your i uh, know your client one way is the easy way which i think uh, maraming gumagawa niyan will offering lower rates. Offering lower rates. The problem with that, ladies and gentlemen, yan um, yung mga platforms noon, yung mga platforms before ano before Upwork was born, yung mga platforms noon were infested by that. One dollar per hour, meron pang anong cents pa nga eh sense pa nga pinag-uusapan noon. Ako, isa ako sa mga sense noon kasi syempre, nagmamakaawa rin ako sa, sa, sa work noon, sa first client noon. So, maraming, maraming ganyan ang taktik. Yung start low, offer low, tapos saka ka na lang mag magtaas kung ano, kung okay ka na. Ganoon ang taktik ng iba. Yung iba naman, ladies and gentlemen, especially when it comes to keeping your clients, is to upskill. Yan. Kaya nga nandito tayo, ladies and gentlemen, to tell you that continuous learning is quite important as a freelancer. Hindi naman ito pagbabanta, ano, ladies and gentlemen, but as the world moves along, dapat tayo rin sumasakay din tayo sa um, paggalaw ng mundo. So if it demands for us to learn more and improve, then we should do it. Otherwise, tayo ang maiiwan and ladies and gentlemen. Uh, let me just say, Eloisa, huwag kang magalala sa mga, ano, sa mga nagbibigay ng mga low offers kasi if you make yourself indisposable, but in, if you make yourself indisposable, show your potential to your client. I think they will they will stay with you kasi iba pa rin yung ano eh iba pa rin yung kilala ka na nila uh -huh. personally may connect connections ka na. May connection so ako Yeah, so you make yourself indisposable and for sure, ano, you will, you, kahit na anong offer pa nila, they will say, nah, I don't need you. I, I'm already happy with my, ano, with my virtual assistant. You know, sasabihin ng, ano, ng client mo. So there, ladies and gentlemen, you see, kahit ito mga kasama natin dito, meron pa ring threat dyan na, uh, nagbibigay ng problema. Why we need to keep on learning. Let me go to Isa. Isa sa yun naman kasi your the foundation of your learning is yung uh, you want to go with the higher rates go with higher rates that's why that's why you want to uh, focus and ano Uh, learn more I'm sorry ladies and gentlemen Na Nawala yung ano <laughs> Eto ah uh, Sa meds ko po Inuubo po ako Kaya medyo ano Kaya medyo Bagay ako dahil sa meds Pasensya na po sa Sabi mo kasi kanina uh, You You get to learn As you, you As you go along Ano Tapos nag-upskill ka From general VA Kailan mo masasabi na Kailan mo nasabi Na Ah Natutunan ko na ito Sa VA bootcamp So I think I'm ready kasi yung iba, ladies and gentlemen, uh, yung iba kasi Aisa, ladies and gentlemen, marami sa inyo itong kahit nag-aral na kayo, takot pa rin kayong sumabak sa ano, sa freelancing kasi you think hindi pa kayo, hindi pa kayo enough. So, when were you able to say that you're enough, uh, Miss Aisa? Um, siguro mga a year din naman po kasi totoo po yung sinabi niyo na yung mga pinag-aralan sa bootcamp actually nung nung pinag-aaralan ko pa lang yon feeling ko kasi ang dami ko nang alam pero nung sumabak na ako sa freelancing talaga tapos nakakuha ko ng clients na realize ko talaga na wala pa siyang almost half percent ang inaral ko so hmm. actually yung sa two ways of keeping your clients both po talaga siguro ginawa ko yon kasi first po talaga you have to offer kasi lower rates eh kasi mm -hmm. na natin na madami kang alam. You have for me po ah kasi doon ako nag-start. So I had to offer uh, lower rates. Tapos another thing nga po for me to keep my client is nag-upskill po ako. So from mm -hmm. general VA um from general VA until now po kasi siguro mga clients ko kasi is uh, almost three years na din po sa akin, 2 years ganyan uh, nag-start po kami ng lower rate. And actually, last week po kasi, parang na-realize nare ko na dami ko nang natutunan sa kanya. So, from mm. doing general admin, mga uh, file management po, CRM, mga database management, feeling ko kasi parang, okay, kuha ko na, kuha ko na Ganon. Tapos yung rate ko kasi same pa rin since we started kasi. Oh. Opo, same talaga siya. Eh, more than two years na kami. Two years and eight months, sabi kong ganun. Tapos parang di ko na-realize na ano kaya, ano kaya, parang dito ko naman kaya i-offer na uh, ko ng higher rate kasi ang dami ko nang natutunan eh. Kasi, ayun nga din yung kagandahan doon. Kasi ang dami ko natutunan. Tapos so, sabi ko sa kanya, parang ano, may iba pa bang nag-aasis sa'yo sa ganito? Kasi executive assistant siya po ako eh. ang dami niyang companies, kaya siguro marami na ako natutunan. So sabi ko kasi, since I started kasi, ganito, ganito pa rin yung rate ko. So sinabi ko naman po talaga sa kanya na ang dami ko kasing natutunan. So feeling ko kasi the, the more I gain knowledge, I uh, tapos mas marami akong nagagawa experience, nagagain ako ng experience. I think kasi I'm deserving naman to also upgrade my rate. Tapos, yun nga kagandahan po nung nag-start ka sa lower rate and then upscaling. So, siya na yung nag-offer na baka may gusto pa akong ibang work sa kanya. So, medyo hmm. upgraded na rin yung, yung, yung task po ba. So, ayun po. Para sa kalamay kasi, you will, in um, learning kasi, with continuous learning kasi you will not always feel motivated kasi for me talaga kasi minsan talaga burnt out ka na so yes it's all about kasi for me yung setting your mind yun nga po having mindset and setting mm. a goal and being disciplined po talaga I love that and I, I'm so grateful that you guys are sh are sharing your experiences ano yung actual experiences ninyo from clients for, para naman sa audiences natin para makita naman ninyo kung ano ang process talaga in lifestyle of a freelancer ladies and gentlemen lahat po kami hindi po kami Agad-agad na sumabak na magagaling perfect. Hindi po kami pumasok sa freelancing na perfect agad-agad. Even I myself ladies and gentlemen had to start humbly. Ibang usapan po yung papasok ka sa ano sa freelancing na with confidence. Na confident ka sa sa skills mo. Ibang usapan po 'yon. Pero lahat po, lahat kahit sino ang ang tanungin ninyo, we all start humbly, we all start learning hindi po kami pumasok sa ano sa freelancing na 100% alam na namin lahat. Right, ladies and gentlemen. So, kayo, ladies and gentlemen, kung meron kayong konti, kahit konting alam na, subukan na ninyo because there will always be somebody out there who will hire you at the at the quality and performance that you have. Nasa sa inyo na kung gusto ninyong mag-move forward from what you already have right now. Maraming sa inyo kasi ladies and gentlemen, itong takot talagang pumasok sa ano sa freelancing kasi ayaw ninyong mapahiya, ayaw ninyong magkamali, kaya kailangan mag-aral pa more, aral pa more, aral pa more, aral pa more. And that is good. The desire for learning is good, but the application ladies and gentlemen should start immediately. Right? Kasi with practical use, kahit anong aral ninyo kapag hindi nyo gagawin, pag hindi nyo gagamitin, medyo mahirap ang progress ninyo. But if you start experiencing what you are learning, then there, ladies and gentlemen, will you boost your ano your skills. Kasi we, we learn as we experience naman eh, ladies and gentlemen ang kaso, meron nga tayong fear. Meron tayong fear uh, pagdating sa competition. Ito nabanggit ni Eloisa ito, pero mas maagang nabanggit din ni Dane. Kaya, uh, let me go to Dane. Kasi ang nasabi mo kanina, there is a connection between improving and competing. Eh, sa ngayon, marami, po, marami na tayong competition. Maraming competition dyan. Maraming mga nag apply as, as VAs. So, when should a beginner freelancer, the start considering to upskill with regards to competition naman based on my experience um no nagstart ako sa freelancing akala ko porket may experience ako sa call center akala ko kaya ko akala ko na sapat na yung natutunan ko 11 years i-apply makakuha ko kagad ng trabaho gusto ko pero mali. Mm -hmm. It's a different ball game pag nasa freelancing ka na. Um, kasi na-realize ko, yung skill ko, kinocompare ko sa mga ibang freelancer na ka-level ko din. <laughs> para napapag-iwanan ako. Masyadong common yung skill set ko. Pag-check ko pa lang mm -hmm. sa Upwork, magsa-search ako. Ang dami. Alam mo yun, ang dami. Masa-search mo skill set na Masyadong common sa akin. Tapos sila, may mga additional skill set pa. So, lamang na lamang sila sa akin. Napakalayo. Uh, yun. Uh, noon na-realize ko yung ganong ano, uh, na meron pa rin akong kulang, uh, doon ako nag-start na mag-isip kung paano ko ba may improve yung sarili ko, yung, yung skill set ko uh, without ano uh, without overspending baka hindi ko kailangan gumastos yeah so yeah. um una kong ginawa is yung inaral ano ba yung mga in demand na mga skill set inaral ko kasi meron yan eh yearly may lumalabas na sa mga website like onlinejobs.ph uh, naglalabas online sila ng mga yearly freelancer in demand na services. Tapos nakikita ko doon yung iba-ibang skill set na kakaiba, magaganda siya. Pero nag-aalangan ako kung kaya ko pasukin. So ang ginagawa ko, mm. focus lang ako doon sa meron akong background. Tapos unti-unti ko na lang siya ini-improve. Halimbawa, mm. Yung background ko is nasa uh, technical support or nasa IT ako. Um, kumukuha ko ng isang in-demand applications na uh, in-demand sa mga kumpanya like yung Office 365, yung Microsoft. So, dumaan ako ng, nag-training ako dyan. Uh, kinuha ko yung course na yan kasi alam ko in-demand. Kahit wala akong experience, pero nasa technical build ko naman siya inaral ko nag nag uh, nag online training ako plus yung nag hire sa akin mismo train nila ako ulit so additional uh, parang refresher sa akin ganon that's so nice that's a uh, ladies and gentlemen the process of learning din naman kasi it goes along as as nakikita as the world goes kasi you see ladies and gentlemen as long as the business of the client is growing the task is unending an and therefore the learning goes along with it kasi meron at merong bago, meron at merong bagong dumarating na na ipapagawa. mayroon uh, meron at merong bagong apps, for example. Uh, nung absent pa ang Canva, nung biglang lumitaw ang Canva, lahat ng client, "Okay, I want you to use Canva." Parang ganoon. Magugulat na lang mga virtual assistant na, "Ha? Ano yung Canva na 'yan? ay ako sa Photoshop." Yeah? Pinag-aralan ko itong Photoshop na ito ng ilang taon tapos ngayon Canva naman ang ipapagawa niyo sa akin. The, para in my experience as a video editor ganun din yung parang maya maya gusto nila ng DaVinci, Vinci maya maya gusto nila ng ano ng Sony Vegas Pro yung, yung ganun. you have to keep on learning and learning and learning kung ano man ang bago that comes out especially now that uh, kailangan ang ang mga businesses eh nakikisabay sa whatever is trending out there so kung uh, ano man ang trending dyan na app uh, kailangan marum- pag-aralan mo. So you have to go along with it. You have to go along with it. And yun nga, yung sabi ni Dane, if you look yearly, if, you, if you look at the new skill sets, new upcoming or trending skill sets sa mga platforms, paiba-iba. And pag minsan, meron yung mga dumarating ng bago. And with that, ladies and gentlemen, tignan ninyo kung, ano, kung kapatid ba ng skills mo yung mga bagong ano yung mga bagong trending na skill sets kapatid pa ng skills mo if that is the case then you'd likely learn it dahil baka sasabihin ng client mo na oh i want you to ano i want you to add this i want you to learn this and that alam mo ba ang ganito they they might even immediately ask you instead of saying pag-aralan mo to tatanungin nila alam mo ba ito Mag magugulat ka na lang ladies and gentlemen that's why you need to be updated with uh, the trends especially with regards to your skills kasi ladies and gentlemen kapag hindi pag uh, behind ka sa balita pagdating sa skills mo tatama rin ka talaga mag-aral you will you will think na ay okay na ito ganito na ganito na naman next year ganito na naman ang gagawin natin next year you know what that doesn't happen because the business keeps on growing the business keeps on growing and extending and your client will be asking more and more and more and more of you so kung aasahan mo na yung gagawin mo ngayon is what you are going to do next year well you will come short you will come short diyan naman kayo maburn out din kasi uh, the client will be expecting more out of you Be ready to grow, ladies and gentlemen. Pag sa sabak sa freelancing, do not say na, do not think na meron na kayong pinag-aralan, papasok kayo sa freelancing at anuman ang natutunan ninyo, yun na yun. No, be willing to grow ladies and gentlemen because that is the path of a successful freelancer. Speaking of growing and learning, punta nga muna tayo kay Ms. Gina kasi dami mga senior ng mga panel natin. Gusto kong ano, gusto ko namang si Gina ang mag-share. Gina, what about um our announcements? Our announcement. Um okay, we have here Yeah, very good. Okay, announcements. Uh is it to uh, the success stories from former store manager. finds financial and time freedom as Facebook ads and chatbot, A uh, chatbot specialist. Um, on October 26 po ang schedule neto. So, um, stay tuned po tayo dito. And our next um, flip chat and chill is how to juggle multiple freelance projects on October 31 same time 6 p.m. po ito and we have our um, VA bootcamp courses until um December 31 po ang year-end sale so we have here the skills package for only 990 pesos and yung accelerated package uh 5990 pesos and complete package po is na sa 12990 So for you kasama sa skills package natin Transcription office applications, internet research, data entry, uh email management, calendar management, social media management, website management. Uh you accelerated package. Actually Sir Phoenix, ito po yung kinuha ko before nung nag ano ako, uh yung skills package. Nice. Po. Yes. Nice. So marami marami talaga akong natutunan dito sa um course na to skills package kasi parang ando na lahat ng ng kailangan talaga matutunan ng isang VA. so kung kailangan po na na uh, sa mga new beginners po pwede po itong skills package po para makapag-start na ano na freelancing then we have the accelerated uh, accelerated package so may mga lessons po dito yung uh, creating freelancing profiles and cover letters, easing interviews, so may mga bonus courses po tayo dito e-commerce for uh, VA's, bookkeeping and QuickBooks, book, uh, quick better English for beginners, then may bonus co uh, bonus course po ang accelerated package which is yung project management So ah uh, lahat po ng mga uh, graduates of uh, VA bootcamp ped may may ano po sila uh, eligible eligible uh, eligible po sila to join internships program po or uh mga guided hustle mm -hmm. challenge and meron po silang uh, chance na magkaroon ng one-on-one -on -one coaching po sa ating mga coaches then ang ating complete package po andito naman po yung web design, email marketing, writing, um, fb ads, lead generation, search engine optimization, chatbot marketing, time management, next level freelancing. so ang bonus course po natin dito is project management. then eto po isa po ito sa mga uh, VA bootcamp students natin so as sabi ni miss uh, Jeba uh, thankful ako sa VA bootcamp and Vabmates sa guidance sa mga aspiring freelancers and newbies like me it's all worth it lalo na sa mga nag-uumpisa and nagbi ng portfolio very helpful po talaga next one is from Helen Less than two months after I enrolled in VA Bootcamp and not even finishing all the courses, I am blessed to finally land my first ever formal client in Upwork. Then, see si Miss Priscilla naman po, after two weeks I was able to land my first Upwork job. I can't contain my happiness. Thank you, VA Bootcamp, for all the learning experience. Um so yun po may mga individual courses din po tayo sa VA bootcamp. Um, courses at the price of 1490. Ito po yung Better English for Online Success and getting started with blogging. Meron din po tayong 2990. Ito po yung mga inclusion. Um, bookkeeping and QuickBooks for beginners. Email Marketing uh, me Mechanics, Freelance Writing for Beginners, SEO, The Way Google Likes It, Social Media for Business, Management and Marketing, meron din po tayong websites 101, ito po yung mag-create ng WordPress and HTML, then e-commerce virtual assistance, and time management and productivity course. And um, meron din po tayo um, creating an irresistible offer then yung next is obtaining a high value cl uh, clients and starting a freelance agency so may mga free course din po tayo in offer dito uh, virtual assistance becoming an e-commerce virtual assistance search engine optimization for beginners social media management must know's becoming a quickbooks bookkeeper intro to next level freelancing email marketing for beginners intro to lead generation earn through writing and better english so thank you for awesome job awesome job intern thank you very much and send Let's get rid of that yeah There you go. yeah good job, good job, intern. Thank you very much for joining us tonight. Oh, uh, pasensya na, ramdam ko si ano pati si Dane may nararamdaman ngayon. May nararamdaman ngayon eh, pasensya na. Dinig ko sa boses mo, medyo ano eh, medyo uh, may cold ka rin. Ladies and gentlemen, ito ang mahirap sa ano, sa pagiging freelancer. Alagaan natin ang sarili natin. And since we are working from home, pag minsan, it is uh, ano to, it, it is better kasi nakakulong tayo sa bahay ano pero ang problema na din naman pag once we we catch a cold for example katulad ni Dane or katulad ko rin, if you caught the flu wala ka nang aasahan na magsa sa iyo <laughs> Wala kang aasahan na magsasubstitute sa'yo. Kailangan mong magtrabaho kung, kung nakaschedule yan. Unless kung you can talk to your client and say, pwede nga no, magpahinga muna ako ng konti kasi... Kahit pa paano, ano, <laughs> kaya ko naman pero uh, mas mabuting ano, magpahinga ako para maibigay ko sa iyo ang quality work. You can do that to your client. You can tell that directly to your client. Which I think, is a lot lot easier than yung nasabi nga ni ano ni ni Dane sa corporate pa, paiyakan pa mag day off pa lang paiyakan pa pahirapan pa, pa, pa. Ke may sakit ka man o wala medyo pahirapan ang magpaalam so i think this is quite an advantage pagdating sa freelancing kasi client na mismo ang kakausapin mo so it, you will definitely know whether it is okay or not na mag, ano, magpahinga ka ng ilang araw, at least diretsong client ang makakausap mo kesa naman superiors mo na well, para lang ano, <laughs> mapapagalitan ka pa, mo, sesermonan ka pa at kung ano-ano pang pahirapan ng ano ang papagawa sa'yo before na na uh, hayaan ka, payagan kang mag-absent ng isang araw lang. O ba? Diba? that's another perk of freelancing. Pero nandito tayo to talk about continuous learning. Uh, panel, isa-isahin ko nga kayo. Uh, pagdating sa learning, when does it end? When does it end? Kasi mukhang ano, mukhang walang hangganan ata itong pag-aaral natin na ito. Eh. We keep on talking about improving our skills. We keep on talking about uh, Uh, upskilling. Pero kung tutuusin, tayong mga tayong mga Pilipino, tayong mga freelancers, tinuruan tayo na magkaroon ng goal. Ayun, nawala yung isa. Nawawala-wala si ano <laughs> si nawawala-wala si Eloisa eh. Pero ayun nga, yung tinuruan tayo na magkaroon ng goal para meron tayong biggest why. Ang kaso, yung learning, sinasabi natin continuous. So kahit ba na achieve natin yung goal natin, kailangan pa rin ba nating mag-ano, mag-mag-learn? Mag Ganun pa rin ba? So when does it end? Let me start with uh Dane. Okay ka lang ba, Dane? I'm good, Dane. I'm good. I'm good. Uh para sa akin Ano yan, continuous yan. Ah uh, parang <laughs> parang learning, na nahalala ko yung bago mag-call center, nag-aral ako ng basic English. Sabi sa akin mm -hmm. ng, trainer, uh, ng trainer ko na yung English is a it's a process. It never ends. Para sa akin, mm -hmm. ganun, ganun siya. Uh, yung dito sa freelancing, uh, yung learning na gusto natin matutunan Wal, walang hanggan kung Kumbaga, depende sa'yo kung hanggan saan mo gusto tumigil eh. Di ba? Hmm. Um, mas maganda kung tuloy-tuloy lang yung flow. Ibig sabihin, may mga bago information na dumarating sa'yo na posibleng mag magamit mo in the future na ikaw rin naman yung makikinabang ay mag-exert ka lang ng time and effort mas magagamit mo siya later on. Yun. Kaso nga lang, minsan, hindi natin maiwasan yung may mga moments na nakakatamad. Dumarating talaga yan. Um, kailangan siguro, uh, kailangan din natin minsan mag-unwind mag o mag-reset. Uh, wag lang puro trabaho. Uh, gumala ka rin. Uh, a mo rin yung sarili mo ng reward para ma-experience mo ito yung ang ko. Lumabas ka, mm. mag-travel ka para sa Para ma-appreciate mo yung ginagawa mo, yung ikaw lang. And then try mo ulit mag-aral. 'Di ano ba? Mag-improve ng skill, continuous learning pa din. Ganun lang. Kailangan nararamdaman mo may bumabalik kasi sa iyo eh. Kung kung puro ka lang mm. learning, puro ka lang trabaho, puro ka lang bayad ng mga responsibilities. Pero sa iyo, ano yung na-provide mo para sa iyo naman? 'Di ba? Kailangan sometimes isipin mo rin yung sarili mo, wag naman yung puro iba, wag naman puro yung kamag-anak, kaibigan, yung bahay, yung bills, ikaw din. Isipin mo yes. rin yung sarili mo. Yan. I love that. Uh, reward yourself, ladies and gentlemen, and think of yourself then. This is so true, ladies and gentlemen. In order for you to be inspired on continuously improving, you have to reward yourself at the same time. And I do support that. I strongly, strongly support that, ladies and gentlemen. Kailangan alagaan mo ang sarili mo. Kasi kung hindi mo aalagaan ang sarili mo, matutumba ka. Eh kung matutumba ka, ano nang mangyayari doon sa mga sinusuportahan mo? Always think of yourself first. Kaya pagdating sa, uh, pagdating sa learning, ladies and gentlemen, one way to keep you inspired on continuously learning and continuously working as a freelancer is to reward yourself at least once in a while, ladies and gentlemen eh, ano naman eh na alam nyo na kung ano ang importante sa buhay so I think when it comes to rewarding yourself mag, uh, maipra-prioritize nyo rin iyan, ladies and gentlemen thank you for that Dane, is there anything else you'd like to talk about? Meron ka bang parang advice that you want to give to our audiences? Meron ka bang advertisement or shout out? Uh, hindi ako prepared, sorry So mm -hmm. ano lang to sudden invite and uh hindi ako prepared so next time siguro Okay okay sige uh, utang ko yan sa <laughs> utang ko yan sa But anyway ladies and gentlemen I Nakasama ko na si, De, si, si Dane before and I always love his input. So if you have the time, ladies and gentlemen, if you appreciate his input, mag-message kayo sa kanya. Thank you very much, Dane. Mag, mag marami ako natutunan sa'yo. You can just contact him. Ayan oh, uh, Elijah Wood, uh, Elijah, Elijah Wood today, Elijah World Official. I'm so sorry for that. Ayan, tignan niyo yan, ladies and gentlemen, and see what he has to offer to you. Magano, magano lang kayo just click on uh, just click on that link and automatically you will be sent to his page Thank you for that Dane Punta nga ako kay Eloisa bago siya mawala Eloisa <laughs> bago siya mawala ulit It's a, but it's fine ganyan ganyan talaga ang buhay ng ano ganyan talaga ang buhay ng freelancer no, tayo mga umaat nagdedepende sa ano sa internet again let me repeat the question where where does it end itong learning na ito? Uh, siguro kang ano, yung, yung, yung ano, yung sa mga niche mo, ganon? Kahit ano. Kahit ano. Kasi sinasabi na, ang sinabi, our topic for tonight is why continuous learning is important Now, for freelancers. Uh, ang kaso, sinasabi naman natin na uh, every freelancer should have their own goal. So, kung meron tayong goal, bakit kailangan pang continuous ang learning kung marireach din natin yung goal natin? When or where does learning end? ah uh, siguro, ano, kung talagang as in, ano ba, uh, how can I put this? Yung as in, ano na, <laughs> na-stuck ka na talaga doon, yung parang wala ka ng motivation na mag, mag Uh, mag-aral. Mag kasi hindi mo naman kasi masasabi na kung yung uh, kung yung niche mo is parang hindi ka na talaga, hindi mo na talaga kayang, hanggang doon na talaga yung utak mo. <laughs> kasi meron talaga yung mm. sinasabi natin na hindi mo na kayang i-upskill yung skills mo kasi um, yung talagang hindi mo na talaga kaya ma-reach yung Uh, yung learning na gano'n. Yung gusto, kahit gusto mong mapag, matutunan pero hindi na talaga pumapasok sa'yo. Yung gano'n. Kasi may iba-iba kasi tayong interest eh. Kasi kung, kung interesado yes. ka sa bookkeeping, gano'n. Uh, doon talaga, doon ka talaga mag um, tapos kung interesado ka naman talaga sa social media, doon ka lang talaga. Pero kung kaya mo namang mag-multitask kasi kung pagiging general virtual assistant or executive virtual assistant talaga, um, multitasking talaga. Yung mer merong social media management, admin support, um, CRM management, canva design, lahat na, nandun na. Um, siguro yun lang. Hanggang yun lang siguro yung um, time na talagang mag-stop na talaga yung learning. Para sa akin kasi... Hmm. Kung talagang stuck ka na talaga yung parang kahit gusto mong pag-aralan talaga yung niche na yon pero talagang hindi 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 siya na hindi nag hindi mo siya uh, parang hindi na <laughs> hindi hindi nga talaga interesado na pag-aralan pag kahit gusto mo yung ganong cases yes sa akin sa akin lang ha, mm -mm. hindi ko lang sa iba <laughs> mm, -mm. No, well, no, I understand that. I understand that. Pagminsan talaga, ladies and gentlemen, if you lose your interest, talagang doon dun, hanggang doon na. Uh, doon na ang hangganan ng learning mo if, if you lose your interest. But the good thing about that, ladies and gentlemen, is nagsa side skill ka rin. Kasi if you lose interest on one thing, you gain interest on another thing. So the, so the learning doesn't actually stop. Pero yun, yun nga, hanggang doon ang hangganan, ladies and gentlemen. Kaya maganda rin yung sinabi ni Dane kanina na you give yourself a break, you give yourself a reward para yung desire mo to keep on learning is there. Kasi alam mo na merong darating, darating na reward eh. You know that you will be able to give, yours to give yourself a prize once na na mo ang, ang once na meron kang pinaghirapan see so uh, that is actually conditioning yourself ladies and gentlemen to learning even to to desire to learn even more and yes i understand that miss na naiintindihan ko talaga yung pag once na nawala na ang interest mo kahit na kahit na marami ka pang dapat pag-aralan kung nawala na yung interest mo hanggang dun na lang talaga mm -hmm. Hanggang doon na lang, kahit pilitin mo pa ang sarili mo na mag-YouTube ka, magbasa ka, mag-enroll -mag -mag ka sa mga courses, ayaw pumasok sa kokote kasi uh -huh. you have already lost your interest. Uh -huh. So there, ladies and gentlemen, you have to check that out. Kasi pag minsan, meron yung ganyan, yung parang uh, ayaw pumasok, ayaw pumasok, uh, perhaps it's because you really aren't interested in that field anymore. And there's no there's nothing wrong with that. There's nothing wrong with that. Kasi kita niya si Eloisa nagkaroon ng 11 clients pa. It, does it so, losing interest doesn't mean that you have to stop your career as a freelancer, ladies and gentlemen. the, the, the journey still continues. It only continues in a different path. Yeah. Ms. Eloisa, thank you very much for that input. Nasabi ni, ni Carmen na kayo pala itong, ano, itong nagsabi na you want to join our flip chat and chill discussion uh, last week. So here you are again. How do you feel? How do you feel now joining our, ano, our panel? Ano, parang, parang nakalabas na ako ng bahay. Hindi lang ako lalabas ng bahay. Andito lang kami talaga sa loob. Kasi alam mo naman dito mm -mm. sa bagyo, kahit gusto mong lalabas ng weekend traffic. <laughs> yeah. Yeah. Oh, kayo mga turista ang dahilan. Ayaw namin lumabas tayo sa inyo. <laughs> the sentiments of the locals, ganun talaga. Well, thank you very much for joining us tonight, Miss Eloisa. I really love your your input and especially you sharing your experiences. Ano? Is there anything else you'd like to talk about? Meron ka bang gustong ano, sabihin sa mga audiences natin? Or do you have anything to advertise? Or meron kang isha-shout out? um wala din ako prepared pero ano advice lang siguro um, kasi marami ako nakikita mga um, freelancers ngayon ah uh, lalong-lalo yung mga aspiring um, kasi uh, meron kasi yung kasi marami ako nakikitang post posts. Uh, marami marami kasi akong groups na sinalihan so marami ako nakikitang mga filip, uh, mga kasama mga kasama natin mga freelancers um, kasi meron yung mga nagpo-post na mga uh potential clients. Uh meron kasing mga nag grab na mga kasa kasama nating uh, freelancers tapos in the end kung tatanoyin kasi ng mga client kung kaya nila yung uh, yung tools tapos um ang bagsak hindi pala nila alam. So marami akong nakikita hmm. mga client na sinasabi na uh, kung talagang alam mo yung tools, please apply. If you do not know, tapos marami talaga akong nakikita hmm. na ano na marami na nagsasabi na kaya ko. Kaya doon din, may, may nagsabi sa akin na client na marami talagang mga uh, freelancers na kaya, sinasabing kaya nila, pero hindi pala. Pero ang, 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 sabi, ang gusto ko lang sabihin sa mga uh, mga kagaya kong freelancer, siguro kung gusto niya talagang maging freelancer, siguro um, pag-aral mo, pag-aral mo, pag-aralan nila yung tools, kahit, kahit sabihin natin na hindi, hindi pa nila na, na nagagamit yung software, at least may idea ka na, parang maging confident ka na lang na, oh uh, alam ko yung tools na yun. Kasi mayroon talagang mga, meron ng mga tutorial ng mga software. Kasi doon ako nag stick minsan sa mga CRM tools. Kasi lahat na ng mga uh, client na naghanap ng BA ngayon is naghinahanap nila yung mga experience sa mga software. So, mm. uh, yung mga ibang freelancer, ang, ang alam nila, uh mga admin support lang yun pero hindi nila alam kung nandoon na sila sa loob ng ng tools uh doon na sila na <laughs> pero ano maganda pa rin na ano uh, ang ang maganda nilang pag pag ang tutukan nilang pag-aralan ngayon is yung mga software uh siguro doon na lang sila mag -research, research uh pwede silang manood muna doon kasi madali lang matutunan yung mga software kung talagang interesado ka talaga tapos kung ma-interview ka na lang sabihin mo na lang na ano uh, yung mga confident confident na lang siguro sa pagiging ano sa sasabihin mo na lang na oo oh, alam ko ganun kasi marami akong nakikita eh, na nagpapatulong sila kung paano makalad ng first client ganun mm -mm, mm mm well we we all have our tricks of the trade when it comes to landing the the first client eh talagang gagawin na natin ang lahat-lahat para lang makalad <laughs> ng first client and, and, and <laughs> yes, yes, ladies and gentlemen. Nasa sa inyo yan, eh. choice naman din ninyo din, yan where you want to, ano, what tactic you would use in order to gain your client. Kaya, yes, that's a great input, Ms. Eloisa. Thank you very much for joining us. And I hope that you get to join us again some other time. Pag may extra time ka, sali-sali ka sa flipchat and chill, Ms. Eloisa. At ano, um, uh, sarap ng feeling na meron akong kapitbahay na kausap dito eh. <laughs> okay, Kaya finally, ako, Miss... Tanto banda sa Trinidad? Mm. Ah, KM5. KM5 ako. Kilometer 5. Ah. Mm, -mm. Uh. <laughs> yes. Sabi Ayan. ni Mr. Nakano uh, ano thank... daw po ba kayo sa radio? Ay. <laughs> sa sa kanya natin pag-usapan yan. Sa natin pag-usapan yan sa, sa radyo. Yes, yes, I've been there. Pero uh, iba, iba tayo dito eh. Nasa, nasa flipchat and chill tayo ngayon. anyway, uh, thank you for that. Miss Isa, ikaw naman. You know, does the learning continue on and on and on and on? Wala bang katapusan iyan, yung learning na yan? Uh, for me po, so learning never ends po talaga siguro kasi mm. kung magi-stick ka lang sa comfort zone mo parang wala mm. kasing room for improvement eh hindi ka talaga kasi mag grow pero syempre yung sinabi po ni Miss Eloisa so about uh being interested kasi siguro kung sa isang bagay hindi ka naman interested hindi mo naman siguro kailangan i-push yung sarili mo pero para mm. sa akin naman po kasi kung feeling mo burnt out ka na tas parang stress ka na talaga. Yo, you just have to pause po. Hindi naman siguro stop mm -hmm. as in stop. So, yun nga, kailangan din mag-unwind, tapos mag-relax. Tapos pero babalik pa rin po tayo sa we still have to keep on improving din talaga. Kasi mm -hmm. kasi feeling ko kasi once na natutunan mo 'tong bagay na 'to, parang dadating ka pa rin sa point na ay gusto ko rin matutunan 'to. Yung ganun po kasi mm -hmm. Kasi wala naman po magda benefit niyan kasi kundi tayo lang din naman eh. 'Di ba po? So for me, it never stops po talaga and uh, hindi pwede yung okay na ako dito, mga ganun po. Okay na ako dito, kaya yeah. ko naman na 'to. Tsaka okay naman, parang ano ko na, yung gamay na gamay ko na. Pero syempre, as the market grows kasi talaga, magre-require din talaga yan ng kailangan nga po talaga natin makipagsabay. Ang hirap talaga mapag-iwanan. And since, hmm. katulad nga sa freelancing, kung sa VA ka, feeling ko kasi yun ang pinakamatasang competition eh. So mahirap hmm. talaga na mag-stay ka na lang. mag ka kung asan ka lang ngayon. So you you really have to get out of your comfort zone po that is so beautiful i i i love that yung pag nasa comfort zone ka para ang sarap kasi eh. kaya nga sinabi na comfort zone ano kasi ang sarap na ito na lang gagawin ko araw-araw but you you really get left behind eventually ladies and gentlemen yan nang yan ang mahirap eh sasama na lang ang loob mo kapag ano pag sakaling hindi natin pinapanalangin na ladies and gentlemen pero what if biglang nagsara yung ano yung business ng client mo Where will you where will you go? Wala, uh, ano na ang masasabi mong asset mo kapag mag apply ka ulit eh ganun na naman ba ang ano ang ganun pa rin ba ang rate mo? Ganun pa rin ba ang skills mo? Don't you want to go higher? So I I I love it uh I said that you challenged our audiences no not to not to stay in your comfort zone for too long ladies and gentlemen we we need to keep on growing and growing isa, meron ka pa bang ibang gustong sabihin or is there anything you'd like to advertise o so meron kang siya shout out? Uh, wala naman po kaya advertise kasi today lang din po ako na advice. Pero siguro ano na lang po, advice na lang po sa uh, gusto rin mag-try ng freelancing. Ah uh, yun nga po, wag tayong wag tayong matakot na mag-try. We just have to keep on trying kasi kasi pag nauna yung panghina ng loob na ay hindi ko siguro kaya to. So, wala talagang mm. mararating yon Kasi kung alam mo naman may background ka, at least konti, at least may knowledge ka, pero hindi mo pa natatry, eh, paano mo naman ma-experience yon kung hindi mo ia-apply sa, ia-apply. So, yun po, keep on trying lang. Yes, that's a beautiful advice, ladies and gentlemen. I I, I love that. know napaka simple na pagkasabi ni ni Miss Isa. You just have to keep on trying. By the way, may shout out si Miss Carmi dito. Salamat Miss Isa. See you on your JSU day. So I am looking forward to have a one-on-one -on -one with you, Miss Isa. Anas kung meron kang request ha? kung gusto mong si Jason, o kaya si Carmi, o kaya Ay, si Bo, mag-interview sa sabi. Sabihin mo lang. It's it's fine. It's fine. But Regardless but I am... Okay. Well, I am looking forward to to hearing your stories at Just Success, Miss Aisa. Okay, ladies and gentlemen, there you go. Our topic for tonight is why continuous learning is important for freelancers. The thing I'd like to say about this topic, ladies and gentlemen, is learning should not be forced. Learning should not be forced. Hindi nyo kailangan pilitin na, na ay, kailangan ko mag-aral ng ganito because learning just comes in naturally. Ang importante dyan, ladies and gentlemen, is for you to recognize that you are actually learning something. Whether it be your skills, kung gusto nyong mag-improve ng skills, yun, it will just come naturally. Nasa sa inyo yan. Or if you are not improving your skills, maybe you are managing starting to change your time management. That is also a part of learning. How you interact with your family, connected with your career as a freelancer kasi syempre yung time management nga, you also have to manage your family time. So those, ladies and gentlemen, are parts of learning. Hindi nyo kailangang i-force ang sarili ninyo. Kasi everyday we get to learn something. We, As long as we keep on changing something, we are learning something. Ayan, face-to-face uh, -face ng ang klase ng mga anak natin, we have to learn to adjust, we have to adjust, and we have to learn on better ways to manage our time with our kids and our our work kung gusto niyo magdagdag ng client that is also another part of learning and you know what ladies and gentlemen the beauty of learning is pag napag-aralan mo ang isang bagay pag-aaralan mo ulit that's the good that's the beauty of learning ladies and gentlemen because uh one thing leads to a different thing. Kapag mag-aaral ka ng isang skill, it doesn't mean na kapag gagawin mo ang A, B, C, D, and E, yun na naman ang gagawin mo doon sa kabilang client kahit na the same na the same niche ang ipapa, the same tasks ang ipapagawa sa iyo. It's a whole different thing, ladies and gentlemen. And that's the beauty about learning. Hindi natin namamalayan, nag-aaral na tayo. So you don't have to force it. Please do not be uh, disappointed. Pagsasabihin na kailangan mo magdagdag ng skills. Kailangan mong pag-aralan ito because ladies and gentlemen it will just come into you naturally. Don't force it, ladies and gentlemen. Otherwise, kapag pipilitin mo, para tayong nag-aral sa school na, you know, yung parang, eh, itong subject na naman na ito, ayun na, ayoko ito. Pero kailangan, para sa grades, we are not in that age anymore. We are in this age where we have absolute control of our time. Kaya hayaan nyo lang na dumating sa'yo yung knowledge na yan. Just accept and acknowledge that there is something new that you are learning every day, ladies and gentlemen. And you get to enjoy your life as a freelancer thank you very much for joining us tonight and i hope to see you again next time bye bye po.